Ang susunod na istasyon ay Ninoy Aquino Avenue Station. Next station, Ninoy Aquino Avenue Station. Mga kasambiyahe, ipinangalan kay dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. ang istasyon na ito. At alam niyo ba na si Ninoy ay dating mamamahayag at politiko na kilala sa kanyang pagtindig sa bayan at nagsilbing boses ng demokrasya. Isang kasakaysayan mula sa LRMC. Ingat po sa biyahe! Paparating na sa Ninoy Aquino Avenue Station. Approaching Ninoy Aquino Avenue Station. Ninoy Aquino Avenue Station. Ninoy Aquino Avenue Station.